Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido, sa ngalan po ng lahat ng mga single sa mundo, nakakainis bakit lagi na lang pong kami ang alay pag Pasko. Wala na pong mautusan na boss, wala na pong mga kaopisina na may pamilya ang pumapasok. Lahat sa 2026 na. Kami pong mga single na lang ang natitira. Yeah. Okay lang yan. Nakakatayong sa ngalan ng lahat ng mga single. Pero tama si Diego. Oo. Okay lang yan. Pasasaan pat magkakapamilya ka din. Pasasaan pat magiging boss ka din. Ayan. Pasasaan pat maluluma ka din sa kumpanyang yan. Tapos ikaw naman ang may karapatan na magbakasyon. Or mas tataas ang sweldo mo kaya meron kang pera pampabakasyon. Sa ngayon talaga, ganun talaga siya. Kung sino yung parang hindi masyadong yung parang feeling nung walang obligasyon. Oo, wala masyado. Tsaka yung pwedeng magstay muna sa office kasi sila yung walang iintindihin ng mga ibang mga bagay. Kumbaga ang intindihin lang ay sarili. Nangyayari po talaga yun. Ang ganito na lang, ang goal mo makapag-asawa agad ng 2026 as magbuntis agad. Ano kasi yan face ng buhay Yes. Kasi kami napagdaanan din namin ng lahat na nagkapamilya na nagbabakasyon ngayon, nakasamahan mo sa trabaho, dati din yan yung sinabi mo, sinabi din nila yan. Yan, ganon. So face siya ng buhay. So ganun lang din talaga siya. Nangyayari po talaga. So i-enjoy mo lang yung journey mo ngayon correct. na yan. Ganun naman talaga. Tsaka ito na lang iisipin mo. O di, sa lahat ng mga pagpapasok ng 2026 sila, ang mga bulsa nila ay butas. Kasi nagbakasyon. Wala naman pong nagbakasyon ng hindi gumagastos Tandaan mo yan, may kaakibat po talaga ng paggastos. Tama. Yan. So, lahat ng nagbakasyon ay gumastos, lahat ng nagbakasyon ay na-stress. May mga credit card silang babayaran for the next 6 months. Isipin mo, pagpasok mo ng 2026, meron na kagad utang o ikaw wala. Yun. Tsaka ano naman yan, parte talaga ng dedikasyon sa kumpanya. Kaya nga eto yung mga hindi namin na-realize dati na dapat pala ini-enjoy mo yung kung saan ka ngayon. Yes. Kasi hindi mo na siya mababalikan Correct ka. Sasabihin mo na lang, ay sana pala nung ganitong edad ko, nilubos-lubos ko na. Totoo yan. Actually, today, this is the youngest that you will ever be. So, ikaw ay ngayong, at saka ang sarap kayang pumasok din, in fairness di ba ang sarap pumasok sa opisina walang kabantay na boss? Tama. Aminin mo na. Di ba? Pwedeng dumaan lang ang isang buong araw na wala ka masyadong ginagawa, nagpetiks-petiks ka lang dyan. I mean, real talk. Sino at this point, December 23, ang nagsisipag pa dyan? Tama. Kung meron po, ay nako, yan. Ay batukan. Sino pa at December 23 gumagawa pa ng report? Hindi na. Wala Bakit? na. Bakit? Chill na lang. Chill na lang yan. Bakit? Wala na magbabasang boss niyan. Kahit patapusin niya pa yung report niya na yan, hindi niya na yan babasahin. Ang kagandahan na lang dito is, kung matapos niya yung report, at least by January, kung kailan papasok na ang lahat, wala, medyo petiks ka. Hindi ka nagmamadali kasi ginawa mo na lahat. Pero ang sarap kaya. Parang naman din, alam naman ng kumpanya yan na lahat pumipetiks na pag ganitong date. Ano ka ba? Kalahati ng ang mga boss usually pag December, kalahati ng buwan wala na sila. Tama. Kaya in a way, masaya kaya. Sipin wala nang bantay, kalahating buwan, walang bantay. Ayan. Ang gagawin mo, baka mag-Netflix ka na lang. Netflix and chill, and before you know it, nakatapos ka ng 3 series, di ba? Tapos 5 p.m. na. Ayan. Di ba? Hindi, salip na magreklamo. Or, alam mo yun, it's just a matter of POV. Or,
hindi ba't minsan ang sarap din na gumawa o magtrabaho ng walang istorbo? Mas natatapos din siya Totoo. 'Di ba? Kasi alam mo minsan, mas madami ka matatapos pag wala masyadong taong nasa paligid. May ganun eh. Oo. Kasi minsan ganito yung asawa ko sa akin, sasabihin niya sa akin, ang aga-aga mo sa office, 7:30 nandiyan ka na. Tapos pagdating ng gabi, nag-work ka pa din or sasabihin mo nag-i-email ka, ganyan, nakahawa ka pa rin sa phone mo tapos sasabihin mo nag-i-email ka, ganyan. Tapos ba't ganun? Tapos sabi ko sa kanya, kasi una, iba-iba yung oras ng mga tao dito. May ibang mga boss dito, nocturnal sila. Ang oras ng trabaho nila, 2:00 pababa. So, syempre, adjust din ako sa oras nila. O, yun yung una. Pangalawa, pag may pumasok sa opisina ko ng 7:30, at inupuan ako, matatapos ako dyan kung hindi 8:39. Pag sinundan pa siya ng next patient na umabot din ng 10:00, yun na. 10:30, nakikinig na ako ng Dear Love. Before I know it, Dear Love na. Before I know it, ano tawag dito? Tambalan na. At pag natapos yung tambalan, konting oras na lang. Tama. Ganon. At Diba? ganon din sa akin. Pinapagalitan din ako ng asawa ko na galing ka na sa trabaho, tapos pagdating ng Pagdating bahay, mo, uupo ka. Computer na naman kasi trabaho. diba, kasi Jegs, aminin na natin, pag marami kasing nakakasalubong ibang tao, hindi mo rin Oo. nagagawa eh. Pero Kulang ang oras. kulang ang oras. Yan. So, nagagawa, ewan ko kung siguro dahil ito lang din kasi yung line of work na meron tayo, parang feeling ko iba siya sa, kunyari, ano ba yung mga Yung office regular, work talaga? office work. Oo. Talaga na madaming natatapos talaga pag upo nila. At hindi sila pwedeng kausapin ng mga isang oras, Oo. di ba? Eh dito, makapag-usap ka ng isang oras na yung lumipas. Correct. Kasi Diba? minsan, utak yung ginagamit mo. Halimbawa, gagawa ako ng script, upo ako doon. Tapos biglang may pupasok sa isa kasamahan natin. Yan. Habang kukwentuhan ka na. So, hindi ka Hindi makaga. ka So, haharapin mo na. Correct. Di syempre, kailan mo siya magagawa? Pagka nakauwi ka na. Oo, yun. Pag wala ng hindi naman natin sinasabi istorbo, pero pag wala ng distraction. Di ba? So, yun yung sinasabi. Sabi ko, pwede kang makagawa ng lahat ng mga pwede mong gawin nang walang distraction. Before, yung kaya mong na-extend mo sa 2 days, feeling ko kaya mo ng December 23. Di ba? Mga ganon. Like ako, nakaka-focus ako pag wala talang yung silent talaga yung paligid. Like for example, ako magpe-prepare ako ng message ko sa church namin. Ayoko talaga ng maingay. Nagkukulong ako sa kwarto. Yan. Halimbawa, si Mrs. Halimbawa, magsi-cellphone. Sabi ko, may ginagawa ako doon. Oo, correct. Kasi mas kasi yung imagination natin parang sumasabog. Diba? Pag madami nakikita. Oo. Ganon. Iba-iba eh. Ako naman, nakaka-work ako. Oo din, pagka medyo tahimik na, tas mag-isa na lang ako. Pero mas gusto ko na ang workplace ko ay magulo. Pagka nakita ko malinis, ginugulo ko. Kasi hindi ako makaisip pag masyadong malinis yung paligid. Sa karakter mo naman bilang maximalist, di ba? Oo, correct. And ganon, iba-iba. Oo. So, kanya-kanyang POV. Sa halip na mainis ka sa ngalan, balik tayo sa'yo, sa halip na mainis ka sa ngalan ng mga single na nagtatrabaho pa rin ng December 23 at magtatrabaho sa December 26, papasok on a Friday, di ba? Yun na lang ang mga isipin mo, mas makaka-work ka. Or kung ayaw mo mag-work, gano'n na, petics kayo, petics din ako. Eh di petics ka, may sweldo ka na nagpe-petics ka. Oo. Gano'n na lang O di yun. kaya kausapin mo yung ka-work mo na single din para next year double na kayo. Yes. Tapos madaliin ninyo na magkakaanak kayo agad. Kasi pag may anak, mas may factor yun para makapagbakasyon ng December. Ganon na lang, kabisyo. Sa halip na mainis, magalit at mayamot. Tama. Parang ilang araw na natin pinag-uusapan yan, na may mga kultura lang talaga na dapat na lang nating i-embrace. Correct. Merong mga Filipino culture na hindi natin i-embrace. Katulad ng bawal maligo pag may regla. Yung mga ganyan. Yan yung siguro, okay, bawal magwali sa gabi, malas, o kaya bawal maggupit ng kuko. Yan yung mga bagay na pwede nating i-let go kasi alam naman natin talaga na walang basihan. Pero yung ganitong Pasko, tapos pag Christmas talaga, medyo petics na yung mga tao or, yung may mga ganyang klaseng kultura, katulad ng napag-usapan natin nung isang araw, yung Christmas party and presentation, na naghahanda na lahat, aligagana, wala ka na mautusan kasi nagpa-practice. Parte na talaga siya ng kultura.
culture. Yan yung mga Oo. hindi na natin ide-defy or hindi Oo. na natin lalabanan. Tama. Kasi Ganun na lang. parte na rin din ng mga ugali natin na Yes. magrereklamo tayo. Pag nawala, ay hahanapin Oo, mo. correct. Diba? Oh, 'di ba? So, enjoyin mo na lang. Oo. Yun na lang ang gagawin, Tama. 'di ba? O siya, salamat sa iyo at sa ngalan na din ng mga may asawa at Aha. lahat sa ngalan na may mga pamilya, nagpapasalamat kami sa mga single Ayan. na nagiging alay sa opisina Thank tuwing you panahon sa ng inyo. Kapaskuhan. Thank you so much. Dahil po Ayan. sa inyo, nagkakaroon po kami ng quality time with our Yan, family. sa aming family. Di bale, kapag ka may extra po at may natira, may pasalubong kayo Ayan. sa amin. Pag wala, edi prayers na lang Oo. ulit. Prayers na magka-double din kayo. Yes! At na ma-experience nyo na rin yung Oo. hindi kayo ang inaalay sa Christmas Tama. season. O siya, salamat ng marami mga kabisya sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!